Pangalan mo na, pangalan. Michael Genetivo. Ay, siya si Michael Genetivo! Ang dami mo naman pasalubong. Punong-puno. Morning, Col. Anong province mo, Col? Ano? Ba't sa'yo ganun, sa akin ganun? Agoy! Halata! Hindi na ako maghugas ng kamay mo. Uy! Ilan taon na ba si Iron Mo? 35. 35. Mas matanda ako. Ay, pero okay na ba sa'yo? Mas matanda ang babae? Regardless. Wow! Ang bango niya. Bango? Ay, yung mga weakness mo yan eh, syempre. Ayaw ni Tanya Chinita ng mabaho. Kaya mic sa mic. Ayan. Ayon mo. Lahat na. Pag sumama ba si Tita Tanya sa'yo na umakyat, saang bundok mo siya dadalhin? Merong malapit sa kanila, Mount Talamitam. Anong meron doon na sa tingin mo magugustuhan ng isang Tanya Chinita? Yung summit at saka siya. Oh, Bakit ka na-hook? Siyempre sa'yo. wow! Kasi makikita mo doon sa Facebook Live. Mm. Ay, ang ganda. Ay, oh, ba? Ay, ang ganda. Oh. Tingin mo ay masusundo o ikaw ba nagpapasundo pag ganyan? Wala akong kotse pero pwede man ako mag-grab. Uy! Pwede naman pala mag-grab. Walang girlfriend? Wala. Wala. In case pang ilan ako? Wala! Ano, pangatlo. Pangatlo? Matlo. Purpose ko para magpasakop, hindi manakop. Uy! Ay, beta to, beta. Babaero pag mountaineers kasi madaming mga babae na broken nagma-mountain. Hala. Kasi pag babae, wala silang oras makipag-flirt dahil pawisan sila eh. Hindi sila groom Oo. So, nung parang mga mahiya oras sila. na. Oo. Mahina yun. Kahit pa siya hindi naglalandi. Nakaya mo pa ba ang powers nito? Kung may mga jowa kayo or asawa, para matest yung relationship nyo, iakit nyo sa bundok. Kasi doon maglalabasan ng mga ugaling hindi mo pa nakikita. Oh, Ba't si ikaw lang. Uncle di ba umaakyat nakita na yung ugali? Tawang-tawa ka. Guard! Wala kang dala tapos tatawanan mo pa ako. Sumayaw. Nakatry ka ng ganyan na nagkarelasyon ka pagbaba mo may jowa ka na. Makyat ka, wala kang jowa. Pagbaba mo may jowa ka na. Hindi mo na-try. Ay, hindi niya sasabihin Talaga? kasi kaharap Oo, ako eh. nandyan Ano ka ka sa ba? harap eh. Ano ka Oo. ba? Best foot forward Kaya, niya, lalaki. alam mo, gusto ko kasi yung nagkakaaminan na sa harap. Ngayon, first meeting pa lang eh. Ayoko nung malalaman ko pag Kayo second na. month nyo na. Seloso ka ba? Open-minded ako. Okay. Kasi the nature of our work. Kasi Mm. we are very exposed to our Totoo yan. opposites. Kaya ang lamang mo sa kanila kung sakasakali. Kasi Mahirap na tanong yan, pero masabi ko na lang, gawin na lang kitang trophy wife. trophy wife. Parang red flag yun. Trophy wife? Yun yung Huwag mo na tawagin ulit ng trophy. Yun lang nasasad ako kasi sa mga nakaka-talking stage ko. Hindi sila nagpo-pursue kasi parang hanggang trophy display lang. di ba? Pero hindi Gets nila na. ako tanggap with all I am. Isa pa akong rason kung bakit Babawi. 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 Okay. Kasi pareho kami ng priority. Yung parents. Oh. Same time. Breadwinner ka. Ako yung panganay. Okay lang ba sa may anak na ako? Oo. Kung akit tayong bundok, sama natin si Nene. Adventure yun. Kinikilig. Anong day job ni Iron Mo? BPO sa isang energy company. Okay. Naku, maraming chicks dyan. Ano? Pero outside, aba, Teka, ibigay ko yung mic. tinatanong ka ba? Kami nagtanong? Nagjojoan sa smoking area. Wow! Kaya mo bang saktan yung Tita Tanya na yan? Oo. Si Taylor Swift nga eh, di ba? Niloloko eh. Ano lang yung Tanya Chinita? Ulo. Siyempre hindi. Ang goal natin long term. Oh. Ay, ayoko ng long term. Dapat lifetime. brother. Lifetime. Ay, lifetime. Yan ang Yan sagot doon. Naman.
Dapat ang goal hindi long term, dapat lifetime. Uncle, the girl. Yun naman ang tama, di ba? Oh,